Di nakit sining apart na mayo mo. Yan guys, may nang buhay itong agriculturist. Pati sa saspa, hindi na. Oh. Kuya Gibi! Bato na! Hindi na, muna yun eh. Huwag ko sa'yo, pag-ship ko sa ibang kurso. Ano yung ininiri mo? Panikan. Ay. Yan na. Akala nyo, madali lang. Mahirap yan. Oh, dito. Ikaw na pa dyan to, kuan. Ikaw na pa dyan to. Ini nga. Adventure. Adventure. Ang pagiging agriculture ay adventure. Di pwedeng hindi. Oh, muna ini. Oh. Hindi na kami man kung ngayon kami sa pagdadaan ni Man Bernabe. Natuwa sa karakanto. Ini oh. Ayan, paikot yan, purong kagurangan. Oo, kagurangan. Oh, si Charlene. Oh, mga kahoy. Yan din siya. Lansunis. Iton? Ini. Kalapi. Mga ito po rito, kinakauta, kalapi. Yan ha, may ito ng kalape. Wala pa uga bunga. Ginuubod ito, sorry bunga. Pero ginuubod siya. Hindi na guys. Hindi na din, ni Man Bernabe. Papsakay hapon. Bernabe, kanya na yung umadi di.